Mga ganda relo. Hi guys! Welcome back to my channel. This is Mike. Mga Klein. Sa video kong ito, ipapakita ko sa inyo yung isa sa gift shop namin. Bukod dito, meron pa kaming tatlong tindahan ng mga Maraming G-Shock dito. relo, mga diamonds or mga jewelry, Toothpaste. mga mamahaling relo pa. Kaya lang sarado nga dahil nga wala kaming guests sa ngayon. So ito lang muna yung pinuntahan ko. Makikita nyo maraming bag dyan, ibang klaseng bags, pabango, perfume, pampaganda. Yan, mga bags ng Carnival. Magandang wallet. Ano to? Mark Tetro. Pare branded ka ba pag bumibili ka? Mayroong mura at saka may mahal din ng konti. May pangalan pero mura lang. Yung hindi ganong mamahalin. May pangalan pero mamurahin. Pag crew member nga pala, ang bumili, mayroong discount. May discount kami dyan. Guys, bakit kaya sa akin to? Yan, kung gusto nyo, bumili ng sombrero, kung mainit, ng cap. Okay ba? Yan, may mga sabong panlaba din, panligo, toothpaste, Ito shampoo, naman mga citizen na citizen. ibang klaseng relo. May Rolex kami, Tag Heuer. Name it, we have everything here. Mga salamin din, mga designer sunglasses. May mga salamin. Nakita ko ng salamin dyan, pinakamahal is almost $400. May mga sigarilyo, May mga sigarilyo. pero hindi mo ako naninigarilyo kaya okay lang. Yung mga relong pambata, anyway, pang matanda rin, pwede na rin yan. Kasi kasya rin yung suot din ng mga babae yan na kasi malilit lang ang risk. Digital. Meron ding mga reading glass. Ay, may mga souvenir pa. Gugu gaga. Yan sinasabi ko sa inyo, mahal na salamin. $400 ang mahal May Gucci. Ano ba? Gucci ba o Gucci? Gucci. Almost 10,000 pesos ang isa. Almost Ano 25,000 nila, Ray-Ban na salamin, no? ang isang salamin na yun. Isang glass. Yan, Carnival brand yan. Carnival. Mga product ng Carnival. Mga cooler, mga mugs, Ito naman yung mga pampaganda. May body yung care, anti-aging. Sino yung gusto magpaganda dyan? mga make-up, clinic, clarins. Kasi pag dito bumili yung mga guests namin, alam nyo ba, tax free sila. Wala silang tax. Kaya tsaka medyo mura din yung bili ng company namin sa mga supplier. Mga brand. Kaya almost mga 20-30% na mas mura. Pabango ba to o yung sa make-up? Lahat ng klase ng pabango meron kami. Ito yung mga pabango. Mga labis. Lancome. Chanel. Babae, Merong murang-murang pabango at meron talagang mahal. Mamaya tinanong ko yung nagtitinda. Pinakamahal daw niya pabango is almost $270. Well, kung sa atin yun is almost 12,000 pesos. Dior. Ang lagay niya is Yung mga price na sa ibaba, yung $131.
Ito, 124. How much is your very expensive one? The perfume. Sa ngayon, siya yung nagtitinda dyan. Oh, it's 200, Ayan, tinuturo niya sa akin yung isang pinakamahal nila na pabango. $257. What's the name again? Tom Ford. Wow, expensive. Thank you. We get also 20%. Yung makikita nyo, 40% off Ito mo import your money. yung Employer money nila. Once a month, meron kaming This one's crew for the sale. men. Coach. Coach. So, medyo malaki-laki yung discount. CK. May pera ka, bumili ka. So, I'm showing this one to for my Mas brother. maganda, padala mo na lang sa pamilya mo yung pera. Oh, scandal. May scandal na pala ngayon $104. Scandal. Hindi scandal na kung ano Scandal na Jean Paul. 1 million. Ito ang mahal talaga. 1 million. 1 million Lucky. No, only the name is 1 million. Paco Rabanne. It's only $89 and 109. India. Oh, yung mga sneakers din. Yan, meron din kami mga flip-flops. Havayanas. Pambata, panglalaki, pambabae. What do you call this one? Luggage tag. Luggage tag. Lipstick. May gusto na lipstick. Mga pampaganda. Oh, ang ganda ng bag ng Carnival Lipsticks. Oh, they have the bag. They have Sa bags signature also. bag ng Carnival. So guys, you will know how much the items that we're selling here. So the next time you come on a cruise, you will know, you have some idea. Ito naman yung mga pambabae din, mga lower. Yung mga jacket. Sweater jacket. Yan, meron din kami mga sweater, jackets. Kasi minsan may mga lugar sa almost sa US na napakalamig Mga talaga. mugs. Mga sombrero din sila. Thank you very much again for watching my video. Sana nag-enjoy kayo. Please, again, don't forget to subscribe my channel. Comment, like, and hit the notification bell for our upcoming videos. Salamat ulit. God bless you all.